daming kanin. Let's eat! Bilang na. Ton! Hello. Shal. Paano naman si Daddy? Kain tayo. Thank you, Daddy, sa ulam. Binili mo. Kapag pa ng magarang. Dito, dyan. Ayan, kasi maayos ang ako ay magkakamay. Teka na, buntis. Kumain ka na. Dinurog ito. Durugin mo. Oh. Ano wala mong buntis? Pilinas? Magano ka ng ano na, yung Ito? hindi maanghang. Ito. Yung lagayan dyan. Naman. Baka pala. Pagdating mo yung bahaw. Dito ka na. Magbulag mo yan? Alas ka dyan, Ton. Sino ano kain dyan? Huwag kang magsalita ng halagay. Bigyan ko ng toyo si... Mamaya na. Pwede namang magdagdag pag gusto. Diba no? Wala mo maglagay pa ng maraming kanin dito eh. Dapat sa baba dito. Yung plato na ano dito. Yung plato na ano na, may plato dyan na mababa. Kasi hindi nakikita yung ulam natin na masarap eh. So, ginoo ko si Tonton talaga. Oo. Yan. Tapos, pastilan yung aso ko. Dapat mo ito. So guys, Saan mo Saan mo nas kain to? Ito, nakabidyo pa. Opo. Wait ka lang ha, wait lang. Oh, ano? Sige, pasalamat tayo kasi syempre binigyan tayo ng food ni Lord tsaka ni Daddy. Salamat tayo, buntis. Sige. Lord, thank you po sa food na ipinagkaloob niyo po sa amin. Maraming salamat po. Ito po ay magbibigay ng lakas sa aming kalusugan. Maraming salamat, Lord. Amen. Sige. Ano yung mga ito? Durugin mo. Ano ito? Kulang na naman kami guys kasi yung aking Junakis na layas, wala na naman siya pagdating sa pagkain. So, kain tayo. Masarap ang ulam namin for today. Yay! Nakakain na kami ng manok. Lechon manok. Uy! Tingnan. Lagi. Wait lang. Sabi natin, bigyan mo siya ng buto para... Sino yung kamay ka? Palangga natin yung palangga ko yung sa red mo. Ayaw ko na ipakita sa kanya na hindi pag nagdisiplina na hindi siya bata. Hindi ako bata, ma. Hindi bata na nag-aasal bata siya eh. Minor pa yung kasama niya. Nakita mo ba yun? Hindi ba siya Hindi, okay lang. Oh. Hindi. Nag-under guys. No. Wait ka lang. Bigyan mo kaya ng buto. Yung aso namin guys, hindi sa pag-ano talagang ganito yan. Yan, nakatingin lang siya. Kada subo namin, siya naman, gano'n siya. Sino kaya? Bintot. Sinong magbibigay ng buto dito sa akin? Oo. Nawala na, sandal mo. Oo. Wala na, ayaw ko na nga. Guys, mga aunta ninyo. Ang ulam for today guys ay lechon manok. Kakain din kami ng lechon manok.
Sa mga subscribers ko dyan, thank you sa support. Mga silent viewers, thank you. Support, mga intan nyo, mga untan ninyo. Naman, tuyok na. Ha? Hirap na. Tayo yan. Ha, ano yung kaan? Download, dali mo na lang to. No. Unsay ka lang. Ba't naging ganyan ang kulay? Wala na. Huwag mo i-itim, huwag mo i-dark. Ano? Huwag mo i-dark. Ano no? Ay. Buksan mo yung TV para ano. Kasi Sila ko. Sige, ano yung kasaksak? Ano yan? mga untanin nyo guys, oh. Sarap. Matilawag po. Lechon manok tao. Pasensyahan nyo na guys ha. Talagang huwag kayong mandiri kasi malinis ko yung aso namin. Tsaka alaga namin to. Ito lang to guys. Ano na ba ito? Ano? Hindi unya na. Hindi lang. Ano ba? Dami. Ano? 240? 290? Malalaki no? Malalaki ang ano? Malaki yung ano, manok. 290 guys. Ano siya? Walang ano? Lechon ano? Dokse. Sarap. Dok Chicken. Shout out. Dok Chicken. Wag mo kami copyright ha. Kasi normal lang kasi sa amin yan na kumain tuntun. Ganyan lang naman siya. Di naman siya malikot eh. Ah. Hindi talaga siya malikot. Saan ka na? Kaya mo lang. Ang wallet ko, may susi yun. Kaya pagsapak ko sa kanya, lumugo yung ilong. Nahihiya niya ako nguya. Bakit? Dito guys. Nagdahan-dahan ako magnguya kasi ito. Masakit. Ito. Ah. Masakit. No. Oh. Tuntun kawawa. Shoutout po sa lahat sa may shoutout pala ako. Sorry. Next time na lang po sa pagbibideo. Wala sa isip ko na. Ano mo? Mamaya. Tapos yung video. Ay, oo, tama pala. Mamaya na lang guys. May shoutout pala ako. Hindi ko nalista. Sabi pa naman ng pinsan ko. Ikaw, shoutout mo kung ha. Uyog. Ha? Uyog. Alis lang. Kain kita na. Mamaya na to, mamaya. Matulog kayo. Kakain ka ng kanin, hindi pwedeng buto lang.
Naso namin guys, kahit ito kumakain kami, andyan siya. Kumain na ba ito kanina? Okay lang yan, sa iyan na lang sila nun. Malamang sa alamang, gabi, ano na naman yung dalat uwi. Hindi mo na siyang bigyan din kasi ano, iulam ba niya? Mukha ng hangin na eh, itong bangs, matakpan ng mata ko. Ano ba ito? Agoy, ako sa naman taong kao eh. Lahat na. Kulong sa naman hindi eh. Lapit ka ito para makita. Huwag mo na. Ano bigyan si Anton kasi yung ulamin niya. No, mamaya na. Ano? Seryoso kami guys, hindi mo naman storya kaya hindi naman manguyag maayo. Guys, shout out. Shout out watching from Dubai. Sir, thank you sa suporta. Invento ba? Wala na ba? Tuntun eh? Shout out from Canada kay kaso kaya lang, di siya nagpapakilala. Sir, thank you sa Chumanok. Nabigay mo sa amin. Sponsor. Thank you, Fred. Thank you. No! Malaking bagay sa amin to. Thank you sa pagbigay sa Chumanok, sir. Watching from Canada. Canada. Pagparang. Tuntun. Hindi naman to, parang guys, hindi naman to siya expected na magbigay ng sponsor. Ano? Ano? Ito siya na naman. Sa mga kampara, nag-sponsor, hindi ko na kayo may isa-isa. Maraming salamat po. Mangarap ka. Ang kulit ni Tonton. Saka kay Boss Junmar Parto, kasama sa soft drinks. Wala naman, di mag-gusto yung tarong ba? May action ang sakit ang isa. Na. Hindi na ako makapagsalita guys kasi inaano ko yung ngipin ko. Nakakit yung maya dito. Yung ngipin ko na napastahan sorry,
crack ang ano, ayaw ko na, sakit. Ayaw ko na, ayaw ko na. Ayaw ko na, busog na ako. Tonton? Ito pala. Tonton. Guys, kasi walang anghang guys. Itong sili, kainin ko guys. Wala anghang. Dapat di ba sinabi ba ano? Wala anghang. Anghang pala guys. Naguba ang naong guys. Ano? Ay, yung ano, wag ito na. Ito lang. Kasi ito yung delikado to. May ano to na makaharang kahit. Harang. Busog na ako. Hindi, nabuyog-uyog. Anghang pala. Ayaw ko na. Naguba ako naong. Makin mo. Sana yun. Ano sabaw? Ano? Ayaw, kung ayaw mo, di idagdag mo dun para mamaya kakain ka ni Renal. Ayaw ko na ng kanin. Ito lang papakin ko. Kulit tunton. Oh. Hindi ko talaga kaya lalo pag yung mukba challenge na kain ng maramihan. Hindi ko kaya guys. Kasi parang masakit din tiyan ko pag sumubra sa puso. Parang dito. Delikado kasi ito mapakain kay Tonton. Ito, may babara ba? Babara sa niya. Kaya, malamunan, kaya nagsusuka siya. Akala ko may cook. Yan tayong soft drinks guys. Pangpawala sa bidli ba? Sarap. Busog ako. Busog ako guys, busog. Sinaw. Ubos. Taob ba, taob oh. Taob. Dereng, dereng. Sayang, sabaw kay Tonton. Yan. Mamaya pagkatapos namin kumain, mag-shout out ako sa limutan ko maglista. Meron palang magpapa-shout out pala. So guys, thank you for watching, and please don't forget to click the button para updated kayo sa aking mga bagong videos na i-upload. At huwag niyo pong kakalimutan guys, pakipindot na lang din guys ng aking subscriber. Ito yung pala dito oh. Paki-subscribe po and paki-comment
Tapos mag-comment kayo guys para isa-shoutout ko kayo. Tapos sa silent viewers ko, maraming salamat sa suporta kahit silent viewers. Malaki ang may tutulong nyo rin yan sa amin. So maraming salamat. Share, comment, and share po. So guys, maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Bye-bye guys. Hello guys, ito na, magsa-shoutout na ako. Shoutout kay Ma'am Reyes Fronda Karinan, shoutout sa iyo ma'am. Thank you sa suporta, thank you sa pag-subscribe sa aking channel. Si Ma'am Merly Daroy, shoutout sa iyo ma'am, thank you. Si ang kaibigan ko na nasa Kuwait ngayon, from Kuwait, si Leti Binagyuhan from Kuwait, shoutout sa iyo. Kay Ma'am Glenda de la Piña, shout out ma'am. Kay Sir Maestro Mori, shout out sa iyo sir, thank you sa suporta, sa pag-subscribe sa akin. And kay Ma'am Vana Tibang, shout out sa iyo ma'am, thank you sa pag-suporta, sa pag-subscribe sa akin. And shout out din kay Ma'am April Joy Tumaob, shout out sa iyo ma'am, thank you. And last but not the least, ang aking pinsan na nasa Tagum City, si Ricky Napoles, shout out sa iyo pinsan at daghang salamat sa suporta. At shout out po sa aking mga kamag-anak na Napoles family from Davao City, Tagum, at sa iba pang lupalop ng bansa. Hindi, shout out sa aking mga kamag-anak. Tsaka sa kamag-anak din po, Binya family. Shout out sa taga Clarin. Misamis kayo de. Misamis, shout out dyan sa aking kamag-anak ng aking asawa, ang kanyang pamilya. So, shout out sa lahat. And yun lang po at maraming salamat sa suporta. Bye bye guys.